Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao Province. Welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot with Daily. Magandang gabi po, shout out po sa guys. Magandang gabi sir, isa itong pamati. Ubo lang yan po. Obo, Sinanggot, disgrasya. ano sir? Ubo naman na, magpupa man na. Disgrasya sir. Duway araw na yung tabok. Nga, Ibalik ko yun ang motor ko. Nahon na yan, ibalik siya. Pagdaan ko diya kapin. ikaw kabantay? Oo, dyan man. Kabantay ko, pero tabok siya, nagbaklay na siya na. Hmm, Ako siya gipanipisan diri. Ako diri niya agi diri, kasuluyo. Kaya tabok ko dito, mong siya padulong. oo. Sus, nibalik bitaw noon. Balik mo dyan. Aka ng mga Hindi kalanganin? O nga ultaway, di ka na bitong ipaatras ng mga sakinan diya sa may... Diya sa iyang Mercury siya dapat. Diya. Mga parking buhay ba. Hmm. Dili po itong tambok. Di, tumatamo itong payat, itong kurug-kurug. Kurog. Oo. Okay. Diya. Dili po Muslim. But, Kaya dahil yung tigpatra ka, Muslim man. di, tinglupara na mo eh. Mo ba? Damay. Magkakaroon sila na, 1 week na. Dahil lunis ka. Bago. Itong lunis. May uno? Ay, oo, uno ito. Siguro di. Kapag semana. Bulo. Mura na ipangos. Wala ko na eh, kaluyan. Kaluyan. Kaluyan mo, gini. Uy, kaluyan di ka sa Ginoo ba? Gidagan ko eh, gidagan ko itong taga tabo kay ang ulo daw na. Tumad ka. Lupad ko eh, buwag gusto motor. Pero nag-helmet. Helmet nga, una pa yung lupad ang helmet, kaya nagbuwa ko ng lap. Kaya para lang di padakpan. Oo, anak. Usay, di nakakalak ba sa diri lang? Kaya di makakabuelo. Pero kung long distance, ilak yun. Kusog kundagan kay traffic light, di ano, yung nag-apas, bagay, nanas sa mga sibin guro to. Ako'y kinalasan. Okay, basta mga naanas sa mga 5. Oo. Kanang layo kayo? Apaso na ba? Kaya makasulod lagi ta kay 99 ba ang Sobra oy. oo. 99 ungot kayo? Oo. Pero still to mag ana man. Bukod sa kilid ba parto o. Oo, kada mo kuan tawat. Kawat ba? Pastilaan na no? Mariging kaluyan Japon. Pero kumusta mo tayo mong nabanggaan? Wala eh. Ha? Wala. Ako ginangadala sa ospital. Dili. Okay ra ko. Tara ba si TV dia berkendagan ka dia ang sakpan ya pung ka. Imo gi matimanon kay ikaw man imong gibanggaan. Okay, go reklamo. Asa dapit na nga imo mo ginang sayop. O pag kita dito, uy. Wala lagi masayip pag kita li. Ang kaso mo ko daw kay ang libangga mo yun. Oo. Ngayon mo nagtanaw ka wala. Nagtanaw. Nga naman mo gibanggaan. Ungaw mo na. So nasala Japon mo. Mga natabo to mga alas 6. Gibalik ako kalos 8 dito. Asus nang ginaminom ng berkendagan na oy. Imo man na. Huwag yun sama. Dalas motor oy. Buba. Anak dia mong gisugi among gi. Huwag naka-video niyo. Traffic light lagi naka-video to, kana may video na. Bro ka nang kalubos. Nakabangon ka. Kaya huwag ka kabangon na to. Muna ikuhan ka ng Bro, dugay-dugay oy kay sakit mo kay. sakit mo? Diri gilong ibati mo. Madidre. Muna napabilin ron. Ini kanan ni mo. Dili kanon din sakit. Hindi ko siya. Nalay kuhan. Kuan lang gusto kini ako kay. So tukod siguro mo na impact ba. Kita na lang ni mo. Kay kamay na. Sumuban yung luto na ko. Balik yun. Ito nakasulok lang no. Yung service. Ano na mamurog din na kayo ka. Na mga samad wala. Na puro yun. Tangos tanan. Tangos bunog. Sakit mo ng bunog. Tanan lang yan. Di na malihok. Di hospital. Oo. Ahilot. Okay. Di naman patay sa kita. Hospital nga turok-turokan ang dagong gugma yun. Pero ang pinakagrabe na kong gihilot ng disgrasya. Itong iso ni Michael. Nakwa. Pidikap sila gipag-agban. Guba kayong ban.
Pero ang pili ka, bro, tinapa. Dayungan, gurupat ka tao. Para lang hindi ko kailot niya, boss. Kwarto, direta sa lag, dayungan, upat, dako man. Umawa mo ka dako siguro niya. Upat, dayungan. Pagbalik ako sa kasimana nga, awa. Lakaw ay normal. Mali ana. Buto yun, no? Sige, sige. So, shout out na lang sa nabangga. Mga lang yun, kanang ingat-ingat lang yun, no? Ako sa habitat gasos, bayawaan ng padagan. Ayun, no? Nung disgrasya. Ikaw, ingat niya. Ang imong kasugat, ingat ng damay. O gani, marami ko nagkiro. Huwag siyang baling dahos na siya. Di siya mga... Wala ito daro. Kaya kung ako sumaintin na ko nga, wala hos lagi siya. Baklay sa dito, di. Dili ko luyo, libre na ko. So, di balik mo noon. Ah, na yun. Sugat, hindi mo to. Bugat yun. Kasi masakay ba. Sige, sige. Asa ka ito balayan mo, boss? Ha? Laya. Tiguman. Laya. Ha? Laya. Aplayan na dito. Di ba na kayo tiguman dito? Sige, Kung sige. magsuon ako, dali-dali mo to. Kung magsuon. Pailo. So ayan guys, shout out sa taga Playa, Digo City. Hello sa mga taga Playa. So okay na ko sa Playa. Hello sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Nasa sa Drea, Tatabangan, no? May Opo, sakit likod, sakit yung ilugan. Gigan po siya na motor accident. Ayan. So shout out po sa lahat mga viewers, subscribers na ko. Love you guys. Mag-hila ito nga, please po subscribe po my channel. Love you guys. Okay, sir, short pa. Dami na. Pilang ta kaya gaya lagi. Opat. Patron. Okay na kana? Banda suno. Bangko madak kawal to. Nakabuka kong gilot ng Diyos buwang. Puro siguro ang matiwas. Masuko na. Matandog pa, masuko. Ang lang yun. Iso kayo? Di man, ganun ang dili ko siya. Ano pa hilo ko sa tiba sa buwang? O, kitangat mo. Ano bang unahon na trabaho niya ko? Yung kaon niya na lang. Bikil. Abot sa panahon ka na. Kaya bahala ka utiyan, basta makaon. Kaysa ka ng sikilig trabaho. Tao, gusto bro. Lipod lahat pala pinaglapas bro. Yung manood to, bitog tagilaw na lang tos. Muyo ka na ba?
Magsugod ako guys, so at least po support my channel. Please subscribe, like, and share. Ini kayak pangan bos, Manin. Ronel. Apa nih?
mo to sa van rental mo? Hmm. Manghuli mo o ikaw? Isa. Sa van rental? Wala pa mo. Wait. Parang sila sa Bandental? Ah. Ano mo kung unaw? Sinawilan. Oo. Ha? Sinawilan tungkol ko. Ilan? Wala kayo sa van rental, bigos. Wala eh. Pareho lagi mo unaw. Kailot na eh. Sukit mo na ako. Hindi na kung maguwang nyo. Mamapamukda ko. Sa pagpagnaw. Istorya, huliho, ano ba? Yung asawa, nasa abroad.
Aking mahal. Baby, baby. Kuno ko yung number niya ang call. Wait lang, wait lang. Yan ako cellphone. Magbalik na, Dick! Iya. Iya na dyan. Ma'am? Hindi ako balik dulu. Ini ko mapindi. Nakain. Ini ya oh. Kamalo ko din niya oh. Awa. Bunda ka ambat. Awa.
Takas dito ba? Ito madaling siyat ni Nonong sa asawa. Na. Meron. Meron. Ito yung buwang songs mo. Ako, kung magsagit-sagit ko, magkaperat na. Wala mag-cellphone, magkaperat. Ano nga, cellphone good. Cellphone good. Tubo na ba ko pirang? Bonbon. Dili ako buoy. Mamaano na po nito. Magkaon ko, di ba mo kuon? Sorry. Ay, wala. Takabalik ko. Uy! Uy! Dula dito sa balay. Balay? Matanggal din eh. Matanggal. Ah! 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 Sir. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Anak ito. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Naway, naway, no, Y, E. I love Nagkakag sa pulis. Gusto nyo pa nga sa mga G's. Adali daw ko na yung G's daw. Papalit ang mineral. Nagkakag sa full G's. Palit ang mineral. Gawa mandar eh. Baby, girl, pipipiling. Oh. Alam nga, bata ko. Bata. Giingnan pa na ko si dadan. Ngayon, ubo na ko siya. Hindi ata ba ito? Pikit ka. Hindi ata ito. Baby, so ilagay na ko kuwan mo. 1 plus 1. 2, 2, 2, 2.
In white is a misty light. Silly woman. Mille, the python skitty. And son of and will ang bakin sa kisama daw ka. Pusin sa ang kisa ang baparere. May balik sa gatas sa talim mo. Ayan. Lagu mau mana ni? Magis ko isa o gatas. Lagu mau mana gani ani? Ito may let ila manong ha. Lemanong. Hindi layuhan bas. Ang nakaran. Ilaw kita nyo mga kapagatas siya. Ngano? Ako. Sige na o. Lima ka birthday. Wait lang. Lima ka birthday o. Wait lang guys. Okay. Magis ko proper. Wait lang guys. Hindi na kami bundak na tumugulan ko. Kung bubundak ang ulan, libo ang ulan na bundak ulan eh. Sabot ba ito mo? Ha? Sabot ba ito mo? Hindi mo kabadla. Buong ng pahit. La. La. Ina. Lang. Look, kilipin ko. Five ka birds tray of the disco white. Hulog. Pero kasi mahulog na. 5-8 na. Pwede. 5-8. 58. Oh. 58. Cross. Yan, yan. Hmm?
Siguro sila mo kaya. Ha? Ano ka naman ano din? Ano ka naman ano? Di ko makiyasak. Wala, kuan. Laluan? Kompiteran? Lamano? Siguro sila naman. Ang sunod ko kalipat. Siguro sila. Ano bila? Info na. Ano bila ba? Nine. Mama? Ito po. Ano ko yung samad? Uy! Chapter na ba? Kagnatin ka din. Ha? Kagnatin ka. Chapter din na. Patingin lang sakta, pagpatingin lang sakta, pagpatingin lang sakta, pagpatingin lang sakta. Nagpapili lang sakta. Binat ba? Binat. Mga binat ng utang. Ito yung buang ganun na gano'n. Ha? Yung buang ganun na ba? Ano naman? Look, that's na. Ask ka itong video ba? Lalo si Diamond, nasisibing na napaghilot. Ano ba napaghilot din? Oo. Nawa, Ano? anak, daday ka anak. Oo. Gapo no, gula na mga. Daday ka anak, ka dapat yaw. Nalago, lagi ko nilag. Ay ko dapat nilag. Mama, wala lagi oh.